Hello po! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's recipe ay magluluto tayo ng masarap na gulay. Ito ang upo't kalabasa with smoked tulingan. At ang complete list ng ating recipe ay nasa dulo ng video. At kung kayo po ay hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo and hit the bell notification para updated po kayo for more recipes. And then meron tayo dito isang piraso ng smoked tulingan at tatanggalan lang natin ito ng tinik at ng ulo. At saka natin ito paghimay-himayin. So ito na lahat yung tulingan and then pwede na tong iprito. So ito nagpainit na muna ng mantika and then iprito na natin. At maraming salamat po sa mga nakapag-subscribe sa aking channel. And then next ay igisa na ng sibuyas at bawang. And then lalagyan natin ng konting chili flakes. And next yung ating kalabasa. I-mix lang po ng mabuti. And then lalagyan na ng magic seasoning. At next naman na yung ating upo. And then imimix lang po natin to ng mabuti. Then, naglagay po ako rito ng 1/2 teaspoon of salt or depende na po sa inyong panlasa. And then, tatakpan po natin hanggang sa maluto. Then, i-check na po natin kung luto na. At kung okay na to, ay pwede nang hanguin at iserve. Kain na! At kung nagustuhan niyo po ang aking recipe, please don't forget to like, share, leave your comments and subscribe. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Enjoy cooking and keep safe, everyone!